So, ito na yung ating finished product, guys. Sinampalokang Maya-Maya. Yan. Sinampalokang Maya-Maya. So, don't forget to like our video, guys. Subscribe sa ating channel. And then, don't forget to click the notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong videos. So, ayan guys. So, ayan na guys yung ating sinampalokang Maya-Maya. Good morning mga katamsaka. Welcome to Migis TV. So, narito po tayo ngayon sa bago po nating recipe na sinampalokang Maya-Maya. So, tara guys, samahan niyo ako magluto ng ating sinampalokang Maya-Maya. Ingredients natin guys. Yung main source po natin, which is yung Maya-Maya, radish or labanos, onion leaves, tomato, ginger, seasoning, pepper, salt, sampalok, okra, green chili pepper, ceiling green, and then yung okra. Yan mga guys yung ating mga ingredients sa ating lulutuing sinampalokang Maya-Maya. So tara na guys, start na tayo magluto. Unang gagawin natin guys, pakukuluan muna natin yung ating sampalok para madurog po siya. So ayan, buboil muna natin siya sa tubig. Unahin natin siya. So after natin mapakuluan guys yung ating sampalok, hulog na po natin ngayon yung ating dinakdik na luya. Yan, dinakdik na luya. Yung onion, na may onion leaves kanina. Tsaka yung tomato, sliced tomato. Yan, tapan natin ulit siya. Boil natin siya for 2 minutes. After 2 minutes guys ng ating pagbo-boil, so ihulog na po natin yung mga ingredients. So ihulog na po natin yung salt, pepper, radish, okra, green chili pepper at saka yung onion leaves once na cook na po natin yung ating okra at saka yung radish. So takpan po natin siya and boil for 2 minutes minimum. Hulog po natin yung ating sinigang na yung ating miso. So ito na po yung miso natin.
chili pepper. Yung ating seasonings. Pan natin siya. Wait 2 to 5 minutes. So, ayan na guys yung ating na maya-maya. So, ito na yung ating finished product guys. Sinampalokang Maya-Maya. Yan. Sinampalokang Maya-Maya. So, don't forget to like our video guys. Subscribe sa ating channel. And then, don't forget to click the notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong videos. So, ayan guys. So, ayan na guys yung ating sinampalokang Maya-Maya.